Dies irae, dies illa, solvet seculum infamil. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mga construction boy sa tapat ng bahay namin at ni Kuya Arnold. Taong kasalukuyan sa tapat ng bahay namin, Parañaque City. Kaya medyo late ko na in-upload ito dahil nakipagkwentuhan pa ako doon sa mga construction boy na nasa tapat ng bahay namin. Sila kasi yung mga naiwan doon para bantayan yung mga materyales nila, madam. Nagpa-renovate kasi sila ng bahay. At yung mga gamit na pang-construction ay doon nila tinatambak sa bahay na nasa tapat namin. Kung babalikan ninyo yung kwento kong tapat, malalaman ninyo. Nagtataka akong nagtanong sa lola ko kung bakit kapag gabi ay hindi ko na nakikita yung mga construction boy na nasa tapat namin. Dati-rati kasi, doon yan sila natutulog. Minsan pa nga, naabutan kong umiinom yung mga yon sa tapat namin. Pero ngayon napansin ko mga ilang linggo na silang wala dyan sa tapat. Nakikita ko na lang sila kapag umaga na. Pagtungtong ng mga alas 5 ng hapon, wala na sila dyan. Ang sabi sa akin ng lola ko, yung head daw ng mga construction boy ay nagpaalam kila madam na kung pwede daw umuwi na lang daw ito sa kani-kanilang bahay pagkatapos nilang magtrabaho sa kanila. Nagtataka si madam kung bakit daw ayaw nilang doon na lang magpalipas ng gabi. Unang-una, makakatipid sila sa pamasahe. Pangalawa, hindi nila kailangang gumising ng maaga para magmadaling pumasok sa trabaho. Kasi nga, sa tapat lang din ng bahay nila madam yon. Kumbaga, pabor na pabor sa kanilang lahat kung doon sila mag-i-stay in. Ang kaso nga lang, ayaw nila. Nung nalaman ko yun sa lola ko, kahapon lang to, tinanong ko si Kuya Estong kung bakit hindi na sila doon natutulog. Ang sabi sa akin ni Kuya, mahirap daw kasing ipaliwanag, baka daw pagtawanan lang sila. Ang sabi pa daw, ang tatanda na nila, naniniwala pa sila sa mga ganon. Ang sabi ko sa kanya, hindi kuya, dito na ako lumaki. Alam ko ang history ng bahay na yan. Wala ngang tumatagal dyan eh. Parang 3 lang yata yung tumira dyan. Tapos 1 o 2 buwan lang, umaalis din agad. Meron daw kasing masamang espiritu dyan. Ewan ko lang kung totoo yun. Yan yung mga sinabi ko kay Kuya Estong. At bigla itong napatitig sa akin. At ang sabi niya ay, Oh, alam mo rin? Nakita mo na rin ba? ang sabi ko lang sa kanya, hindi pa kuya. Pero kasi may mga kaibigan din akong nakita yung nakatira dyan. Tapos yung kwento niya na nakita niya, parehas na parehas dun sa naranasan dati ng mga kasambahay ng tita ko. Kaya medyo alam ko ng konti. Wala akong sinasabi kay Kuya Estong na kahit ano tungkol sa mga nakatira doon. Nang bigla niyang sabihin na, Ako nga eh. May nakita ako matandang babae na nakatayo sa gilid ng puno. Ang sama ng titig sa akin. Pero hindi ko na pinansin. Nawawala rin naman. doon na ako na intriga na magpakwento kay Kuya Estong. At ayon sa kanya, 6 silang natutulog doon. Pero minsan daw, kapag naaaalimpungatan siya sa madaling araw, pag nililingon niya mga kasama niya, hindi daw sila 6. Nagiging 10 o minsan pa daw ay umaabot ng 12 o 13 silang natutulog doon. Tinanong ko si Kuya Estong na baka naman may mga nakikitulog din doon. Kasi nga, sira yung pintuan doon at kahit sino pwedeng pumasok. Pero ayon sa kanya, imposible daw na may makitulog doon. Dahil unang-una,
maririnig nilang merong umaakyat sa hagdan papunta sa hinihigaan nila, kaya napaka-imposible daw. At ayon pa dito, isang gabi daw nung natutulog sila, nakita niyang merong katabing babae yung isa niyang kasama. Noong una, akala niya kasintahan ng kasama niya. Hindi niya daw yung pinansin at bumalik na lang siya sa kanyang higaan. Pero ilang minuto lang, meron na daw sumisit-sit sa kanya. Psst! Psst! At paglingon ni Kuya Estong doon sa katabing babae ng kasama niya, nakatayo na ito. Nakayuko. Mahaba ang mga braso na merong mahabang kuko. Tinitigan ito ni Kuya Estong. Pagkurap na pagkurap daw ng mga mata niya. Bigla na lang daw itong nawala. Nakahinga siya ng maluwag sa pag-aakala niyang wala na ito. Pero ilang segundo lang, meron daw siyang narinig sa likod niya na, "Psst! Psst! Umalis kayo dito!" Nanlamig daw ang buong katawan ni Kuya Estong. Wala daw siyang magawa dahil lahat ng kasama niya ay mahimbing nang natutulog. Pumikit na lang siya ulit at nagdasal ng paulit-ulit ng Ama Namin. Bigla na lang daw nawala yung kung anumang masamang espiritu na yon. At ayon pa kay Kuya Estong, walang pinipiling oras ang mga ito. Umaga, hapon, gabi. Lalong-lalo na pagtungtong daw ng 2:00 hanggang 3:00 ng madaling araw. Kaya naman nasabi ito ni Kuya Estong, pati daw ang mga kasama niya ay nakakaramdam din ng kakaiba sa bahay na yon. Minsan pa nga daw habang naliligo yung isa niyang kasama, meron daw siyang naririnig sa likod niya na, "Alis! Umalis kayo dito!" Sobrang dami pa daw nilang karanasan doon. Noong hindi na nila kinaya, nagpaalam na sila at tuluyan na silang hindi natulog doon. Magpahanggang sa ngayon ay nagpaparamdam pa din daw sa kanila ang mga yon. Pero hindi na lang nila pinapansin. Ayon pa sa kanya, hindi naman daw sila naniniwala sa mga multo-multo na yan. Hanggang sa naranasan daw nilang lahat yun sa bahay na nasa tapat namin. Sunod na karanasan, Kuya Arnold. Noong nakaraang araw lang ito nangyari sa kanya. Ayon sa lolo ko, medyo nakainom daw si Kuya Arnold nung gabing ito. Kaya ang sabi ko sa lola ko, baka epekto lang yun ang pagkalasing niya kaya siya nakakita. Pero hindi daw. Bakas na bakas daw sa mukha ni Kuya Arnold yung nakita niya. Nangyari ito nung hinatid na niya ang tiyahin ko sa inuupahan nitong bed space. Nasa tapat lang din ng bahay namin yung bed space na yun. Yun yung office namin dati. Kung babalikan niyo yung kwento kong masid, magiging pamilyar kayo dito. Noong hinatid niya yung tita ko doon, nag-cellphone muna siya habang nakikipagkwentuhan sa tita ko. Noong tapos na sila mag-usap, nagpa siya si Kuya Arnold na magpaalam sa lola ko. Magalang kasi itong si Kuya Arnold, kaya sinasadya niya pa talaga ang lola ko para lang magmano at magpaalam. Noong naglalakad na siya papunta sa bahay namin, meron daw siyang naaaninag sa terrace na nasa tapat ng bahay namin. Noong lingunin niya yun, meron daw siyang nakitang matangkad na nakatalikod. Ayon sa kanya, mahaba daw ang buhok nito at nakasuot ng puti. Nung sinisipat-sipat niya yung nakikita niya, inilalapit niya ang ulo niya para makita ito ng mabuti. Baka daw kasi bagong lipat yun doon.
Pero nung unti-unti daw itong humarap sa kanya, ang nakita niya, isang bungo na nakahawak sa teres. At naghahabaan daw ang mga kuko nito. Tinitigan siya nito ng ilang segundo. At dahan-dahan siyang tinuturo nito habang unti-unting bumubuka ang bibig. Hindi na nagdalawang isip si Kuya Arnold na tumakbo papasok sa loob ng bahay namin. At ayon sa lola ko, umiiyak daw si Kuya Arnold habang nagsasalita ng, "Nay, nakita ko dun sa tapat eh. Hindi naman ako naniniwala sa ganyan eh. Bakit kaya ako pinakitaan? Mamamatay na ba ako?" Halos parang batang nag-iiyak daw si Kuya Arnold sa lola ko. Nung tumayo ang lola ko at sinilip yung tapat, wala naman siyang nakita. Kaya ang ginawa niya, tinawag niya si Kuya Arnold at pinakita na wala namang tao doon. Baka naman namalikmata lang siya. Kaya kahit papano ay kumalma si Kuya Arnold at tuluyan na siyang umuwi sa kanila. Noong nag-usap kami ng tatay ko kanina lang hapon, parehas kami ng duda sa bahay na yon. Yung mga dating multo na nakatira, unti-unti nang nagiging mga demonyo. Yun ay ayon lamang sa opinyon namin. Wala naman kaming alam kung nag-e-evolve ba ang mga multo na yan o sadyang binabahayan na yun ng iba't ibang uri ng nilalang. Kasi halos isang dekada nang walang nakatira doon. Kayo, ano ang opinyon nyo sa bahay na yon? Nasa dulo ng video yung bago kong kuha sa bahay na yon. Kayo na ang bahala kung ano ang inyong makikita. Kung meron man kayong nakita, i-comment nyo na lang. Pero kung wala naman kayong nakita, abay, shut up na lang. Okay? Ito na yung clip ng video. Dito sa parting ito, makikita nyo. Izo-zoom ko yung pintuan ng bahay. Doon nyo makikita na sira ang pintuan. Ayan. At dito naman sa parting ito, dyan sa terrace na yan, nakita ni Kuya Arnold yung babae. Mula dyan sa baba, papunta ron sa itaas. Kayo na ang bahalang humusga.